Okay, hello po, magandang umaga. Ngayon po ay May 12, 2023, and sisilipin po natin itong ating greenhouse. Ang oras po ngayon 9:15 ng umaga. So, kung makikita niyo po, puno po ang greenhouse natin. May isang box na dito pinagpatungan ko ng seedlings. Nabenta ko na 'yan ng isang araw na. Okay. So, ulipin muna natin itong seedlings natin, no? Olmetti lettuce po ito. Pa 5 days niya ngayon. Ayan. 5 days po nila ngayon. And naglagay na po ako ng nutrient solution, no? So, yung nutrients po na ginagamit ko ay master blend. Sa pa 5th day ako naglalagay. Dati sa pa 8 araw. Ngayon sa palimang araw kasi mas maganda po yung ating punla kapag maaga tayo naglagay ng nutrients, no? So, nung na-practice ko na to siguro pa pangatlong buwan na ngayon, no? Sa pagtatanim ko. And effective talaga, no? Na mas maganda yung ating punla pag maaga tayo maglagay ng solution. So, ayan po. Ang itsura ng palimang araw. Di ko lang sure kung kita nyo. Ayan, kuha na lang ako ng isang piraso. Lumalabas na kasi yung ano, unang true leaf niya. Ayan. Hindi ko alam kung makita nyo. Kaso sobrang liit pa kasi. Eh, hindi masyadong visible. Makikita nyo lang kapag titingnan nyo sa malapitan. Okay? So, yan yung 5th day natin na ating mga seedlings ng Olmetti. So, ito naman pong nasa unahan. Romaine. Ayan. Pa 10 days na po ng ating romaine. Ay, sorry, 14 days pala. Ayan. 14 days ni romaine. And ang romaine po na ito ay by Condor, yung Green Towers. Ayan. Green Towers po, ayan. May apat na piraso dito sa unahan. Ito, ito, tsaka yung dalawa sa dulo. Ayun naman po ay Tyrol ng Condor din. So, lamang to ng dalawang araw. Ito ay ilang araw to bali? 16 days. Ayan o. Ang pinagkaiba kasi ng Tyrol at saka ng Green Towers, mas cute itong ano eh. Cute itong Tyrol. Kasi hindi siya madaling humaba. Unlike dito sa Green Towers, kaya Towers yung pangalan niya. Mataas siya masyado and yung stem niya mahaba. Hindi ko mahirap mag-i-market itong Green Towers kasi ang haba ng stem, no? So, ayan. Kaya naman, mas madami yung Green Towers ko. Mababa na yung germination rate nung aking Tyrol. Mga dati ko pa kasi itong mga seeds. So, ito naman po, yung nakikita nyo, itong ating romaine ay 10 days. Ayan. Ah, sorry, romaine. Olmetti lettuce po pala ito, sorry. Ayan, 10 days na to. Ayan. Okay, tingnan nga na. Ayan. Ayan ang roots niya. Okay. So, labas lang ako. And ito po, puntahan natin. Ito mga Olmetti na to na malalaki, yan po ay 30 days actually ngayon, no? So, kung mapapansin nyo, unlike dun sa mga dati ko na, mga nauna kong mga tanim, mas malaki yung mga nauna. Ito po, medyo maliit, no? Katulad nung harvest ko nung nakaraan din, na magagaan din halos 20 grams yung iginaan. So, imagine nyo po, imagine nyo yung 20 grams. Medyo may timbang din yun, no? So,
ipapasobra ko po to ng 5 days. Medyo mainit na po. Ipapasobra ko to ng 5 araw para lumaki-laki naman po, no? Okay. So, doubt po lagi itong ating mga lettuce. Walang natitira, kulang pa. So, hindi naman din ako makapagtanim ng madami talaga kasi maliit lang din yung space ko. Ayan. Magaganda rin naman po. Pero makikita nyo, ito, may mga tuyong dahon, yan, mga nasunog. Kasi nung May 1 po, umalis kami kasi, siyempre holiday yon, madaming walang pasok sa, mga empleyado na walang pasok. So, nag-swimming kami. Nakaligtaan ko po na lagyan ng net shade. And that day kasi, kakagaling lang sa ulan. Sobrang init, no? Kapag sumikat na yung araw paggaling sa ulanan, mainit talaga. And first time ko na nasunugan sa Olmete Lettuce, no? Kasi ang Olmete po, sobrang tibay niyan sa init. Kaso nung May 1 talaga, hindi ko rin na-anticipate yung ganong init ba. Kadadali ko kasi, naiwan ko yun. So, lesson learned, no? Na bago talaga alis, make sure na lalagyan natin ng net shade itong ating greenhouse. Okay. So, ayan po. Ayan. So, hopefully sa pa 35 days ay malaki na siya na kasi doon ko siya ibebenta. Nga pala, hindi naman po madaling pumait ang Olmete kasi nakapag-try na po ako na 10 araw. In-extend ko 10 araw mula doon sa pag-transplant natin. So, 40 days yun. Wala naman siyang pait. Hindi siya pumait, no? So, ganun kaganda ang Olmete. Rain or shine, maganda ang Olmete. So, ayan. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pa-subscribe po, no? And shout out po pala kay Bukid Non. No, Bukid Non Vlog. Nagpapa-shout out siya. And kay Presi Kenyones. Shout out. Yan, mga kaibigan natin yan. So, ayan. Thank you po sa panonood. Subscribe na rin po kung hindi pa nakasubscribe. And pa-follow po sa ating FB page at sa TikTok account, Hydroponics with Hazel. Thank you and God bless.